Ayan na, umakala si Darren Durante, sinundan ni Jeric Capa sa bandang kanan de Los Santos. Naiwan to si Birdie. Nauna si Darren Durante, si Jeric Capa. Kumikikig pa tong si Birdie, mga idol. Kumikikig pa sa bandang kanan si de Los Santos. Umangat pa rin si Christian, si Darren Durante, Jeric Capa. Sino kaya sa kanila? Ayan na, umangat. Tayo sa Asinggan, Pangasinan. So, shoutout mo tayo sa mga dito. Shoutout dito sa mga Team Dandex. Shoutout sa Sayasi sa mga Ilocano Asinggan chapter, you know, si Ram J and Vincent Polanday. So, shoutout mo natin si Sir Joe Mendoza, Ma'am Edo Penson Budol, and Kuya Fernan ng Baguio City. Sila yung ating tinuloyan nung tayo nag-vlog sa Baguio. Shoutout sa mga masarap, you know, shoutout sa inyo. Shoutout din siyempre sa Emma Rice Miller, RM Farmhouse, Boss Dan XT, Marty B.I., Felix Castellano, Wilson Scano, Jerry Capo, and Manuel Pamblad. So yo mga idol, gusto ko kain doon dito ngayon tayo sa Asinggan, Pangasinan. Road bike 19 to 25 category. Sila kaya ito? So tignan natin ha mga idol. So sunod muna tayo sa ating mga martial. So ayun o, naiwan ng Team Dandex, si Aloy. Andito tayo sa Pangasinan na Padjak Poracos by Sayasi sa mga Ilocano. Asinggan chapter. Ayun, may pakulbit pa si Aloy. Okay. So shoutout sa mga sumali dito. May mga Team AOB dito. Team AOB, Vendetta, Team Dandex. Shoutout kay Lindsay and Serap mo, idol. So, shoutout na dito kay Maria Michaela, Nordel Zone Cyclist. Ayun, no? Shoutout. Ang daming sumali dito, mga idol. Ayan, si idol. Team AOB, Team Gopo Gold. Ayun, no? Team Exodus, Darrell Dolatre, ha? Cherry Capua, Team Dantex. Naku, dito yung mga malalakas, ha? Ayun, no? Si Jaloy, kuwain ka. Magbabantayan to. Team Camiling, Jerry Capo, Christian Bond. Ayun na nga mga idol, si Mami Jan Bastos. Sumali din ha. Tignan nga rin kung tatagal tong si Mami. Hanggang sa ano, medyo masakit pa rin ang kanyang tiyan ha. Nagpapaliit ng tiyan o nagpapalaki. Ayan. Pero din dito tiga Manila, tiga Gimba. O yun no. Yun si JJ Zulibs from Tarlac, Team Exodus, si Darrell Dolatre, ayan, si Vincent Bolanday, Team Danex, Raymond Ismeña, dito rin mga idol, si Christian Dilena, Bernor, Iverson, Raul Nico, Team Gopo Gold, pakaway-kaway si idol, si Emmanuel, sino ba itong mga to, mga AOB, ayun no. So meron tayong 5 laps, 5 laps more or less, 8 kilometers per lap, so mga 40 kilometers. So medyo mahaba-haba mga idolo, mahaba-habang banatan to ha, mahaba-habang bakbakan, mahaba-habang rematihan to mamaya. Medyo matitindi yung mga sumali dito. Dito kayo, andito pa si Algin Martin. Magbabantayan sila dito ni Charlotte Cuenca. Ano kaya ang mangyayari dito? Si Mami ba? Si Mami dyan ay makakasabay hanggang dulo? Ito bang si Darrell Durante na dumaya pa from Manila ay kaya na kayang manalo sa mga tiga Pangasinan. Kaya dito rin si Oliver JJ, ayun no. Pasensya na kayo mga idol at naka-voice over tayo dahil hindi tayo naikabit yung mic, yung banatan nung nakarang bakbakan, hindi namin naikabit. So voice over, napakahirap mag voice over. So meron tayong dalawang breakaway, si Christian Birdie at si Jerry Capua. Ako, mahal ko si Jerry Capua at si Christian Birdie. Ayun no. Team Danex versus Team Camiling. Aba, duwidiin ka agad ha, 52 kilometers per hour. Wala agad nakasunod sa kanila kung magtatatag kaya to. Itatag po sa gandulo, ayan, duwidiin na. So, pulit naman tong si Jerry Capa. So, ito ating Salaton. More or less 50 to 60 minutes lang kalamangan natin dalawang buhay kaway. Hatak-hatak ngayon ng Raymond Ismeña. Kasunod na si Aljim, si Mami, si JJ, si Chris Cueño. So yun o, medyo chill-chill muna itong ating peloton. Nakikiramdam kung kailan babanat, kung kailan tutugisin kaya nila yung dalawang yun. Sila na kaya ang ating mga breakaway. So dito mas sa likod si Aloy, nakikiramdam, tinitigan kung anong mga sitwasyon sa may banang harapan. Single file tayo mga idolo. Ayun no, si shoutout kay Maria Michaela,
shoutout kay White Mix and Melvin Corpus. Ayan, sarap mo, idol. Gusto ko, idol. Ito naman si Aloy, ayan, medyo umaangat-angat na. Meron na naman tayong isang riders na hindi naka-jersey. Bakali pa rin ka dyan, idol, ha? Pumapagaspas ang iyong jersey. Ayun, shoutout kay Jeric Palanag at saka yung asawa niyang Mr. Long Hair. Ayun, no? Sana all long hair. So ito, naiiwan to itong dalawa to. Nag-uusap ko yun sila kung anong gagawin din ng diskarte itong dalawang mga naka-t-shirt. Hindi naka-jersey. Bakali pa rin kayo, mga idolo. Ayos ko po, kahit ito na si Mami. Medyo naiiwan. Naiiwan si Mami, ha? Didikit pa kaya ito si Mami Jang. Diyan ka muna, Mami Jan Bascos. Tatagan mo hanggang dulo para matapos mo hanggang finish line. Medyo umaangat-angat itong mga to. Umaangat na. Meron na tayong breakaway sa liwat ng harapan. So, tisigyan natin Mami. Nakadikit pa itong si Mami, ha? Matatag pa rin si Mami kahit walang ensayo yan, ha? Sumasabay sa mga toilet. Medyo papasok na tayo sa kabayanan ng Asinggan. So, magkakaroon na tayo ng first lap. So, magkakaroon tayo ng... 5 laps na yata, mga idolo. 5 laps. So, nakadikit pa rin itong dalawang naka-t-shirt, ha. Pero si Mami talagang medyo kumakalas na. Naubusan na ng gasolina. Mahal pa naman ang gasolina, mga idols. Diyos ko po, daw. Ubus na ating pang-gasolina. Buti na lang andyan sila Sergio Mendoza from Canada. Nagpadala ng pang-gaso natin, ha. Napakabait. And tayo support from Canada. Si Marty VI din, nagpadala din ng panggasolina natin. Napakalaking bagay ng mga idolo pag meron tayong panggasolina na biniabot ng ating mga supporters. So, shoutout sa inyo. Salamat sa mga supporters, viewers, and subscribers. At kung di pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, subscribe na kayo sa team Kapadyak Cool Bikers. I-click lang ang notification bell at updated kayo sa ating mga latest video i-upload. Siyempre, like and share nyo rin natin mga video para marami tayong mga maging subscriber. So, ayan, meron na tayo kapat na breakaway. So, si ito mo to, si De Los Santos na sumibad ng likod. Kasunod niya tong si Christian Bordin, Jerry Capo, and Darrell Dolatre. Naka-breakaway si Darrell Dolatre. Delikado pag ganito. Pag itong naka-breakaway si Darrell, asahan mo na. Hindi na to kakalas sa breakaway. Matiisin tong Manila boy na to, ha. Fresh from Manila pa yan, mga idolo. Nag-bike from Manila para sumali lang dito sa Asinggan. Marami na lang napatunayan panalo tong si Darrell Dolatre na to. Gaya ito rin si Cherry Capa, Christian Brothers sa ahon tumahusay. Ito siya si De Los Santos, mukhang ngayon walang na-vlog to, pero sabi niya kanina, fresh from Cavite. Ano ba ang kanyang team bike check? Ayun, shoutout kay Kila Eki. O ito, naka 1 lap na tayo mga idol. So tignan natin kung makakadikit pa o may makakadikit pa mula sa peloton o itong 4 na to ang magtatagpo hanggang finish line. Kaya nila? Sisibakin kaya nila si Darrell o si Darrell ang sisibak sa mga tiga-Pangasinan? So tignan natin kung ano mga pagbabago. So ito ating peloton. Uy, bumibilis ang ating peloton, ha. Bumibilis, maghahabol na kaya ito. Hinahatak ni Iverson Launico. Tignan natin kung makakadikit to sa ating mga breakaway. Shoutout kay SK, RJ, John RJ Jacinto ng Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Kalawagan na, lawak pa. Anyari, mga idols. So ito, medyo naglaylo itong ating peloton. Uy, hams, usko po. And meron tayong nakitang tataas ng ating hams. Sayad ang aking siya, ha. Ito pang isa. Uy, usko po. Ngayon, naiwan tuloy si Aloy. Ito si Idol, mukhang kumakalas na rin. Naubusan na rin ang lakas. Tuyot na ang gasolina. So, ito yung ating mga big guns. Nandito sa libad ng likuran. Nandito sila Vincent Bolanda yata yung nandito, ha. Christian Direna. Ayan, JJ Sulit. Mag-aangatan na. Medyo hindi yata makakasabay ito si JJ, ha. Umangat, nag-single file. Andito rin si Algie Martin and Chaloy Cuenca. Nagkakabantayan yung dalawang yan. Parehas na malakas. Andito rin yung Team AOB. Team LBZ. Ayun, JJ Sulis. Nasa liwad na likuran lang. Nakikatamdam lang, ha. So, medyo bumibilis na. Ando din si Prince Grino, si Frank Mercado, JJ Sulis, Ben Hur, Jezreel, Algie,
Chalod Cuenca, Vincent Tolada, Emmanuel, and si White Mix and si si Mervin Corpus. Medyo kumakarga na itong ating peloton. Kaya na kanilang dikitin yung ating former breakaway. May makakatakas kaya dito. Ayun o, umaangat sa bandang harapan, umangat sa kaliwa, umangat sa kanan. Si Transmercado sa bandang kaliwa, sa bandang kanan, Vincent Bolanday. Ayun, si Raymond Ismeña. Diyos ko po, kaya daw kumakarga na ha. Mukhang didikitin na nila. Pipilitin na nilang habulin yung ating former breakaway. Pag nahabulan nila yun, yari ka naman ngayon dahil doon latre. Kaya tatagan nyo dyan sa may bandang harapan. Ay, ito na yung ating peloton. Maghahabol na ito. Bumibilis na 56 kilometers per hour. May corbading na rito. Wala na. Hindi ka na nakakita si Manny. Nagpunta na. Dumikit na kay Daddy. Wala na rito si Manny. Nakaisang round naman. Isang lap si Manny. So, yan. Medyo lilo na naman itong ating peloton. Tignan natin na kung titikit to. Uy, merong mihiwalay sa bandang harapan. Mukhang napuputol na itong ating peloton na nagkakaiwa-hiwalay na. Itong grupo sa bandang likuran, medyo lilo na itong ating grupo. Tignan natin sa harapan mga idol, meron na umaangat. 1, 2, 3, 4. Pero pa ito 1, 2, 3. Sweet Riders itong umaangat ito. Dito si Joshua Nicola, Joshua Terata, Christian Delena, Ben Hur. So sa bandang harapan, meron pa kaya? Tignan natin mga idol, meron pa kaya? Meron pa, nagkahiwa-hiwalay na yung ating grupo sa balikod. So meron pa ito, umahiwalay. Nako ito yung ating mga big guns. Si Aljim Martin, Jalod Cuenca, and Vincent Bolanda. Ito na. Umangat ito mga ito, aabutan kaya nila ang ating breakaway. Tutuhugin sila ng ating peloton. So sa ikana mo na Jalod, ikana mo na Vincent para makahabol na kayo, pero hindi sila maghahabol pala dito mga idolo dahil meron tayong isang team Dandex sa may bandang harapan, si Christian Bordin. Siguro nagpupumili tumabol lang dito itong si Aldin, kaya tinuhugis naman ng dalawang Dandex na yun ha. Hindi nila pakakawalan itong si Aldin dahil malakas to sa remate yan. Tinalo nga yan si King Vincent Mercado, tinalo rin niya si Jalod Cuenca. So, remat kaya ito. Kaso, wala dito si King Vincent Mercado eh. So, tignan natin. Ayan, dumidikit na sa kanila yung peloton. Mukhang didikitin na sila. Mabilis na dumidikit yung ating peloton. Pinapatay ng trangko ni Vincent Bolantay. Para hindi nila madikitan yung ating breakaway dahil may silang kasama sa breakaway. Andun si Christian Borde. So, ayan, dumikit na nga mga idolo. Dumikit na nga yung ating peloton. Pero patuloy na pinapatay ang bilis ng kanilang trangkuhan. Pinapatay ni Jalod Cuenca. Ito sa may bandang kanan, may kumikikig o may umaalpa sa bandang kanan. Tinuhugis kagad ang Team Dandex. Sino ito si Christian Delena ba ito? Mga sa may bandang harapan, pumipilit na habulin yung ating mga breakaway. Pero hindi. Naubusan sa bandang kaliwa naman. Kumikig naman itong isang Team Dandex. O mga sinundan kagad daw si Jalod pa, sinundan kagad ni Aldin, sinundan na Emmanuel, sumunod kagad puro Dandex. Ang daming Dandex dun ha. Ang daming Team Dandex mga idolo. So ito, medyo naglaylo-uli ang ating grupo. Pero mukhang hindi nila abutan yung ating formang breakaway. Maintain 45 km per hour yung ating formang breakaway. Samantalang itong peloton ay padugsit-dugsit. Eka nga. Sa Ilocano, padugsit-dugsit lang iti panatest kung handa nga makamakan dahil ay upat nga breakaway. Ngayon, si JJ, ligong-ligo na. Sobra sa ligo, kulang sa badlaw. Ayun, dumikit pa sa ating peloton. Nakadikit pa si JJ, from Tarlac pa yan ha. Layo. Ayun, umaangat na lang sa iba ng umaangat si Algin. Talaga nagpupumilit. Gusto niyang dumikit doon sa ating breakaway. Pero tinutugis siya ng mga Team Dandex. Ayaw palpasin. Ayaw talagang patakasin. Nandito rin si Christian Delena. Sino kaya naka-Team AOB na yan? Angelo Dacomo, Angelo Apelado, o sino ka man, idol, basta Team AOB, malakas. You know. So, naglaylo na naman ito ating grupo. Mukhang hindi talaga nila madidikitan yung ating former breakaway. Shoutout ko natin yung Siyasi. Silang may palaro dito. Pajak po ako, Siyasi.
Confederation of Ilocano Association, Samahang Ilocano Asinggan Chapter. Sa lahat ng organizer ng Padjak Pura ko, ito yung shoutout sa inyo mga idol. Napakahusay, napakatindi ng bakbaka dito sa Asinggan. Ayan, umakakata to si Aljim, sinusunod ka agad. Si Raymond Esmeña, Team Caramanso Vlogs. Ayan, shoutout sa'yo idol. Makakaalpas kaya pero kinain pa rin siya ng ating peloton. Single pa yun, paano kaya ito makakabol? Nagkakatugisan dito sa likod kaya hindi sila madikitan yung ating foreman breaker. Sila na kaya ang tatapos ng karera na to yan dog sit lang angat dito, maangat na naman sa bandang kanan. Diyos ko po, kaindo. Pero angat-angat lang pero sinusuklian, hindi pa talaga makatakas. Mukhang dito rin si Joshua Tarata andito, Prince Carino. Ayun so marami ng naiwan sa may bandang likuran, hindi na nakadikit. Kinapos, ayan umaangat na naman sa may harapan pinapatay ngayon ni Charlotte Cuenca ko para hindi makadikit, pero dinitikit ng ating naka-yellow jersey. Pilit na umihiwalay itong grupo na to pero hindi na didikitan din meron tayong apat dito, Joshua Tarata, Ben Hur, Iverson, and Emmanuel itong mga sa harapan. Tignan natin kung makakadikit pa to, makakalayo pero tinugis kagad ng Team EF kasama si Raymond Esmeña at saka itong si Charles Sanbanlog. Itong Team Aerobic kanila din sa likod panay-panay ang likod tutok-tutok lang mga idol. So layo pa rin itong ating grupo, makakadikit pa kaya ito o hindi na? Nagkakatugisan sana kung si John Lloyd Cuenca yung nasa harapan na magandang rematihan sana, pero nagkabantayan sila ni Alvin dito sa biwad na likod. Kaya ang umangat ay si Christian Burdin. Ahon naman nahusay si Burdin. So tignan natin kung meron siyang ibubuga sa rematihan dahil mga rematista yung nasa harapan ay ating mga buhay-kaway. So meron tayong dalawang second group. Ito ang ating second group ay si Joshua Tarata. Nasa likod na tong si Vincent Bolanday, madiin ang pigaan at pumipiga, sumasagad. Tignan natin kung madidikitan pa kaya nila yung ating foreman breakaway. Malapit na tayo. Ito pagbalik ito, rematihan na. Pumipiga na tong si Vincent o pumapatay ng trangko para hindi makadikit doon sa breakaway. Sayang kung saan si Jalod o si Vincent Bolanday natin nasa breakaway, magandang rematihan pero binantayan. Shoutout sa inyo mga idol. Shoutout sa mga supporters na yun ko yun supporters ni Daryl Delatre. Ayun ito nasa bibad ng likod tong si De Los Santos, Team Bike Check, fresh from Cavite. Kanya ayan, mukhang malaganda katawan niya ito, magaling, mahusay ito sa rematihan. Sila na talaga, wala nang nakahabol, wala nang nakadikit, sila nang maglalaban, sila nang tatapos ng karera. Matinding rematihan ang mangyayari dito mamaya. Diyos ko po, kaido Cavite, from Pangasinan, from Manila. Sino kaya sa apat na to Ayan, pagising-isi lang tong si Daryl Dolate. Mukhang kukunin niya tong ang lap na to. Magaling to champion, Turok Matabongkay, second state. Mahusay talaga to Dati to lumaban to sa Ordaneta sa rest. Ano ba yung laro sa Ratsada? Ayos, shoutout sa mga ito Shoutout sa inyo mga ito, Team Papogs. Ayun. Ito na. So tayo kay Daryl Dorales. Sayang isang bunch finish sana mangyayari pero hinatawan niya. Nag-breakaway, sinolo breakaway niya pero kinapos last 50 meters, kinapos sa finish line. Tinuhog siya ni Charloy. Yun shout out. Pakaway-kaway si Idols. Yun So ito ang ating second group. More or less 200 meters lang ang lamang ng ating foreman breakaway dito kay Joshua Tarata and Vincent Bolanday. Madiin ang pidalan. Didikitin kaya nila. Kinokontrol lang ni Vincent Bolanday para hindi makadikit si Joshua Tarata doon sa breakaway. Or kailangang idikit ni Vincent Bolanday dahil alam niyang hindi matikas o mahusay sa rematihan si Christian Burdin. Huwag natin. Tignan natin mga idol kung talagang didikitin niya.
Ididikit pa kaya nito? Madiin pa rin ha. Dinidiinan nila, lumalayo na. Ito na ang ating grupo sa likod. Merong isang naghahabol. Si Christian De Lena yata itong naghahabol na itong mga idol. Tignan natin kung didikitin niya ating two-man second group. So, kakainin kaya ng grupo to. Didikitin niya yung dalawa. Tignan natin yung grupo. Naka po, ito na yung ating grupo. Mabilis na dumidikit ha. Hindi ka talaga patatakasin ng peloton. Didikit at didikit sa'yo. Yung ating peloton, tumutugis na. Ayan na. Last 50 meters, didikitin na to si Christian De Lena ng ating peloton. Hindi pa rin nagtagumpay yung kanyang pagtakas. Talagang didikitin pa rin siya ng ating peloton. Ay ito na oh. Hatak-hatak ni Iverson. At ni, sino isang yon? Si Iverson, si Aljim. Ay ito na, nakatutok lang to si John Lloyd, si Manuel. Prince Carreño, mukhang ala. Sila na talaga. Yung apat na yun na magre-rematayan, hindi na nag-abot to. Nagbantayan na. Nagbantayan na itong grupo ng Team Dante sa mga tiga-Pangasinan. Ano kayang mangyayari? Rematayan doon sa apat mamaya. Dahil pagbalik ko, sigurado mga idolo ay rematihan na. Makakahabol pa kaya yung ating Chuman second group? Patigyan natin ha. Ito yung ating Chuman second group. Vincent Bulada and Joshua Terata. Team Vantage and Team Dantex. Ayan. So ito natin yung four-man breakaway. Pagbalik ito, rematihan na. Nasa bandang likod lang itong si Daryl Dolatre, Cherry Capua, De Los Santos, and Christian Bordin. Ayun o. Parimati na talaga ito pagbalik mga idolo. Saan ka dito tataya? Ako dito? Bahala kayo ha. Daryl Dolatre, rematista to. De Los Santos, bago natin may vlog to. Pero maganda ang katawan niya ito. Mukhang mahusay sa remate yan ha. Christian Burden, sa ahon magaling. Ewan ko sa remate kung may husay dito. Si Cherry Capua ng Team Camiling, malakas to sa remate yan. Mga idol, ito kumakarga na oh. Ang kanilang speed, 52 kilometers per hour. Umakakata si De Los Santos, pero dumidikit pa rin si Daryl. Naidikit pa rin ni Christian Burden and Cherry Capua. Malapit na, mga last 1 kilometers to the finish line. Medyo nagpapakiramdaman na to mga idol. At tignan natin, oh, malapit na. Huminto ang kanina ko, naglaylo, nag-iipon na ng lakas to. Nagbabagang remate yan ang mangyayari dito mga idol. Oh. Sino kaya? Daryl Dolatre, Christian Burdin, Cherry Capua, and De Los Santos ng Team Bike Check. Yan, nagkakarga na ng gasolina na itong si Cherry Capua. Baluhat nito, hindi ito papayag na maungsan ng taga Manila at ng taga Cavite. Ayan o, ganun din si Christian Burdin na taga Pangasinan dito. So malapit na tayo, last 600 to 700 meters to the finish line. Medyo mabagal ang takbuhan nila. Nagpapakiramdaman. Nag-aamuyan kung sinong unang uukos. Nasa harapan to si Daryl Dolatre. Wala nang pumapalit tayo sa trangkuhan. Kaya medyo binagalan niya na. Binagalan niya. O ito na tayo. Last 400 meters to the finish line. Nasa harapan itong si Christian Burdin, De Los Santos, Daryl Dolatre, Cherry Capua. Sinong unang aangat dito? Palapit tayo. Last 350 meters to the finish line. Sinong unang aangat sa may umaangat kaya itong si Daryl. Umaangat na si Daryl doon sa bandang kalawa. Sino ang kagad ni Cherry Capua? Sa bandang kanan naman sa De Los Santos. Ewan to si Christian Burdin. Si Dolatre pa rin nasa bandang harapan. Sinusundan ni Cherry Capua. Nasundan to si De Los Santos. Kumikikig pa rin daw si Christian Burdin. Umungus pa rin. Nakadikit pa rin si Burdin. Pero si Daryl Dolatre nasa bandang harapan na. Hindi na talaga nakabot. Cherry Capua nakatutok lang. Tumitira, kumikikig si Capua pero hindi makahabol. Naku po, naipit si De Los Santos. Si Daryl Dolatre, Cherry Capua, and Daryl Dolatre na talaga nakakuha mga idol. So mga alawa to si Cherry Capua po, mga atlo. Christian Burdin, naipit si De Los Santos sa may bandang liko. Sa likuran, ito Joshua Nicolas and Vincent Bolanday ang nagkatugisan sa second group. So yun, congrats kay Daryl Dolatre sa Manila Boy Team Exodus. Nadali niya, mahusay talaga itong si Daryl. Congrats Daryl Dolatre, second, Cherry Capua third, and